So, good day! Mag-unboxing tayo ng Transcend 256GB micro SD class 10 U3. Nabili ko sa Lazada. So, maganda naman yung reviews niya. So, tingnan natin kung legit. Check natin yung sa website mismo ng ano. So, ayun. So, sana legit dahil mahal to. So, pwede nga pala siya sa ano, sa mga latest cellphone kasi pwede na siya sa 4K. Ayan. So, medyo lukot. So, ito yung SN number niya. So, check muna natin sa official site ng ano. Check natin sa official site ng Transcend. So, Transcend info. And then, punta tayo ng support, warranty check. So, yung serial number is andi dito sa ilalim. Ita-type lang natin yung serial number dito. So, G okay, 39707 to 606. So, kailangan ko ba lagyan ng dash? May dash eh. So, submit. So, sinabit ko. Ito yung lumabas. Ayan. Warranty until 2026. So, ayan. Dito ma-check natin kung original nga yung SD card. So, ito yung serial. So, ayan siya. Match naman siya dun sa serial na tinype ko. Ayan. Nilagyan ko ng dash kasi may dash siya. Submit natin ulit. Ayan. 3. So, yan. Ayon sa website ng Transcend mismo is legit siya. So, I'm happy. I'm happy to see that. So, ayan. So, kung bubuksan niya, siya, ganun na lang. Para hindi masira yung mismong lalagyanan. Ayan. Bend-bend niya na lang. So, meron siyang ano for adapter para sa mga malalaki. So, pero wala lagay ko siya sa cellphone. So, ito yung tsura niya. Pwede siya sa 4K dahil gagamit ako ng 4K for video. Ayan, lagay na natin. So, this is the moment of truth. Normally kasi, hindi siya sakto na 256 dahil meron siyang ano, parang recycle bin and ano, yung pinaka OS niya, yung pinaka software nung memory card para mabasa siya. Ayan. Oh, no, napindot ko yung power, sorry. So, ayan. Settings. So, yung phone storage ko is 128 and then tingnan natin yung ano, yung storage mismo. So, ayan si SD. Nabasa naman siya. Yan, pwede nating i-format na, pwedeng hindi. So, okay siya. So, if you like this video, click like and subscribe. Ayan. So, ganun lang ang pag-check ng ano, na tatabi ko to dahil baka magamit ko pa. Ayan. So, ulitin ko lang, kung gusto nyong i-check yung SD nyo ng Transcend, punta lang kayo sa Transcend. So, ito yung ano niya, Transcend. Lalagay ko na lang dito yung website. Transcend-info.com. Tapos, pupunta lang kayo na support and then warranty check.
Yan, tapos ilalabas yung serial, itatype nyo lang yung serial na nasa kahit ano yan, hard disk or any Transcend may serial number, madedetect niya dito kung original siya. So yan, so far so good. Yan, na-detect siya, oh. Which is yan, 300S talaga. So malinaw naman siguro yung camera ko at kitang-kita siya. Ayan. So check natin, magre-record tayo ng for video ng 4K. Tingnan natin sa ano. So video, and punta muna tayo sa settings. Okay. Video resolution, yan, lalagay ko 4K. And then lagay natin yung ano. Tapos initials, advanced settings, save to ano, SD card. So turn. So tingnan natin, magbibideo lang ng saglit sa video. Nasa settings na ba ng 4K? Yun, nasa 4K na siya. And then try lang natin mag-video ng for ano, at least 15 seconds. Yan. So yan. Kung ano nga pala, follow nyo ako sa Facebook page ko. Meron akong DIY Pinas by Dark Acoustic. Ayan, dumagpas sa pala 20. So tingnan natin kung mag-save siya. So file manager, and then punta tayo dito sa SD, and then DZIM camera. So ayan siya, nag-record siya ng 4K. So malakas yung sounds. At least 15 seconds. Yan. Hinaan ko na muna. So tingnan natin yung details ng ano. Details. Medyo hindi ako nagagandahan sa play ano ng Oppo dahil medyo nalilito pa ako dahil bago yung phone. So tingnan natin yung details nito. Details. Pasensya na, may tumatahal na aso. 135 MB.mp4. So paano ma-determine kung ano siya? So anyway, ayan, nag-record naman siya sa SD card, nakikita nyo. Pero hindi ko ma-determine kung ano, kung saan makikita yung ano settings. So display hidden files. So pwede palang mag-hide ng files dito. Pagpasensya niya na, may tumatal na aso. Okay. So anyway, ayan na, lumagpas na tayo sa ano. Hindi ko maano pero nag-video naman ako dito for at least 4K. So ito yung settings niya. Naka 4K naman siya. Saka 135 MB. So malaki yung ano niya. So ayan. So nagsisave naman siya ng maayos. So if you like this video, click like and subscribe yan. So kung gusto niyo tingnan yung shop, lalagay ko na lang sa description below. At legit siya, legit. Ayan. Thanks.